umaga mo? Mabuti naman kulat. Himalaya at naalala mo ko. Huwag mong ganyan magsalita. Eh paano, wala ka nang ibang ginawa kundi kamustahin yung tinali mo. Tila yata mas mahal mo pa yun sa akin eh. Alam mo nang wala akong ibang mahal kundi ikaw eh. Talaga lang ha? Tsaka, para din naman sa atin to eh. Ito magdadala sa atin ng grasya. Grasya ba o disgrasya? Katulad na lang ng karaniwang nangyayari. Siling, huwag mo nang ukatin ang nakaraan. Alam mo kasi, nung mga nakaraang linggo, hindi ko pa alam ang sistema ng sabong. Kaya, lagi akong talo. Nung nakaraang linggo, natalo ka. Di mo pa ba alam yung mga bagong sistemang yan? Yun ay disgrasya lamang. Alam mo kasi, may sasabihin ako sa'yo. Alam mo ba, nung naginip ako, hinahabol daw ako ng puting kalabaw. Eh ano naman kung puti? Hindi ko naaalala, ang kulay ng puti ay kulay ng pilak. At, siyempre, nangangahulugan yun na hinahabol ako ng grasya. Kaya, bigyan mo na ako kahit 2,000 lang o... Hindi ka pa ba nadadala dyan sa mga panaginip mong yan? Nung buwan, naginip ka ng ahas na may numero 8. Nagkataong ika-Pebrero ng 8 noon. Sabi mo, kwarta, pero ano, natalo ka. Nagkamali nga ako noon. Dapat kasi, sa ikawalong sultado kaya... Eh, nagkamali ka rin ba nung naginip ka na may pulang pusa? At tumaya ka sa ano, natalo ka rin. Pero, sinisiguro ko, mananalo ta ng manok na to. Ganyan ang sinabi mo sa akin. Pero ano, nagkulam lang tayo ng talo ng manok. Pinapangako ko naman sa'yo eh. Pag nanalo pa tong manok na to, titigilan ko na talaga ang sabong na yan. O siya, eto na nga o. Huwag mo akong sisisihin pag naubos ang natin ng palay ah. Salamat ah. Alis na ako. May pansabong na ako. O, kamusta ka kulat? Ayos lang. Nandiyan si Siling. Siling! Nandiyan siya lang! Ano ba nangyari sa asawa mo? Parang gahol na gahol. Pumasok muna tayo. O ano na? Talaga nagmamadali yun. Pupunta sa sabungan eh. Eh talaga bang ano? Teka lang. Teban! Teban! Inday, tawagin mo nga si Teban. Sige o. Teban! Teban! Ano mo iyon? Oh, heto. Bueno, kumusta ka na at baka ka nga huli. Kumusta? Sabungera ka na rin ba? Siya naman. Hindi ah. Pumupusta lang talaga ako pag pumupusta rin si Kulas. Ah, hindi ka sabungera, pero pumupusta ka sa sabong. Mangmang ka ba? Ipapaliwanag ko sa'yo. Sana'y atin na lamang ito. O sige, pwede ba tayo maupo? Kanina pa tayo nakatayo eh. Oo naman. Ganito yun. Pumupusta ako para huwag kaming matalo. Bumubusta ka para huwag kayong matalo. Niloloko mo na talaga yata ako eh. Hindi. Bumubusta ako sa kalaban ng manok ni Kulas. At bakit naman? Para pag natalo si Kulas, mananalo ako. At pag natalo yung manok ko, mananalo si Kulas. Hindi mababawasan ang kwarta namin. Siya nga. Yan, nagsisimula na ng sabo. Sakit sa ulo, ang ingay. Ikaw ba nang tumira sa tapat ng sabungan eh? Hindi mo na kami gusto. Balita sa'yo na may bagong reaksyon na si Maring Kikay ng sabon. May ginamat makapaglalaban na rin ako. Meron tayo na. Inday, samahan mo kami. Pa naman. Oo nga, dapat may payong tayo. Wala ka bang payong doon? Wala, dinala ko.
May nakita kasi kami nung isang araw. Sa lugar natin. Oo, alam ko na yun. Grabe, nakaka-shock. Nakakalain mo yun yan. Saan ka na? Mamaya ka na pumalit. Kumari Chikay! Oo, mga kumare, anong kailangan nyo? Bibili sana kami ng sabon. Anong sabon nyo? 5 Tide akin. Akin 4 na surf. Honey Bunch! About 55. Pakikuha naman ng 5 Tide at 4 na surf. Oh, ito na, 55. Salamat, Honey Bunch. Salamat, Aling Kika. Ito bayad namin. Okay. Bye-bye. Sige, mamaya na lang. Sige. Ano na ba yun? Kakuy baboy. Naman mga pinasaping sabon. Para mag-pad. Iskot na lang tayo eh. Hindi tayo mag- Nanalo tayo, Aling Lining. Nanalo tayo. Mabuti naman. Pag sige, umalis ka na. Baka tayo sa lahat. Populas, tila yata hindi ka nabutan ng puting kalabaw mo. Ano ang pag-itingin? Sorry talaga ako nito. Malas talaga ako sa sabong. Sigilan ko na talaga yun. Sana yung magkatotoo. Kaya no, labas muna ako. Pangin lang ako sa lulit. Inday, Inday! Bakit to? Tama mo kami ng merienda. Siguro talaga mas kasama. Ikaw ba naman matalo sa sabong? Hindi ba sasagot ang ulo mo? Kaya rin siya may pinagsasabi. Hindi naman kayo naubusan ng pera. Salamat. Wala, kamusta? Yung pastor, napadaan ka. Babae pare, talo ba? Talo eh. Ayoko na talaga magsabong. Talagang napaka ngayon mga tinali. Oo, wala talaga akong kanina sa sabong. Ngunit di tamang hindi ka na magsabong. Ano mo di tama? Pagka naitigil mo yan, mawawala na lahat ang natalo sa'yo. Pero pagka nagpatuloy mo yan, tiyak, bawi lahat yan. Itutuloy ko nga. Baw naman ako sa utang. Tama si Siling. Ang sugal, weather lang yan. Anong weather? Yung mo, di ako natatalo. Sinungaling ka. Pero hindi natatalo eh. Araw-araw nakikita kita dyan. Mga nung manok mo, katiwari. Oo nga, aaminin ko. Talo nga mga manok, pero panalo ko sa pustahan. Ano yun? Pusta ko sa kalaban. Uta ka talaga. Pero, paano mo nagagawa yun? Huwag mo malaman. Oo naman. Kumuha ka sa mga tinali mo. Sige, sandali lang. At di mo. Ito, pwede na ba to? Oo. Ano to? Pares ka manok mo. May lap yan. Baka makakawala. Ito. Huwag kang panusok. Sandali. Uy, pala oh. Laging hangga, Boy Scout. Pwede na ba to? Oo, ano yan? Lahat ng manok may litid sa paa. Sige ako magawa. Iiwan mo. Pag tinusok mo yung litid na yun, panigurado ang manok manghihina. Panigurado, di na makakapalo yun. Gawin na. Ay, talo pala. Sigurado tayo. Oo. Tural. Yung naparaan. Hindi mo kasi ginagamit ang utak mo eh. Pero, di ba pandaraya yun? Oo, pandaraya. Pero at least makakabawi ka. Sabagay.
Malaki-laki na din ang natatalo ko. Tara na. Sandali lang. Hawak muna. Kukuha lang ako gusto. Okay. Sunod mo sa akin. Siling! Basta magsasabong. Ang ibig sabihin nito, akala ko pa hindi ka na magsasabong. Cross my heart. Na last na to. Para ka namang presyo ng gas eh. Bakit naman? Oras-oras ka nagbabago eh. Pangako! Pag natalo ako, papatayin ko na lahat ng mga manok natin. Naku, pangako mapapako. Siya ako naman testigo. Mga siling, bigyan mo na akong testigo. Oh, ito na lamang ha. Oo, taga mo sa bato. Magkano ba kailangan mo? Tama na siguro ang 5,000 piso. 5,000 piso? Over! Parang makabawi tayo. Huli na naman eh. Ito na. Ha? Hindi, ito ang Esteban. Teban, kumarinig ka. Bisan mo. Opo. Ito. 5,000? Oo. Bisan mo, tumaya. Ito ko po ba ito? Oo, sige. Bisan mo. Bisan mo. Siya eh, bakit mo naman kinukonsulta si Kuya? Di bale, hindi naman kayo matatalo, di ba? Pero hindi lang pera ang iisip ko. Ano ba? Alam mo naman kasama sa vision pandaraya at hindi na ako at eh. Hindi naman ganyan si Kulas ah. Pero hintayin ko ba natin nangyari yun? Pero di ba nangako naman siyang huli na to? Oo. Ngunit isulat mo sa tubo yung pangako niya. Ang hirap kasi sa'yo, Celine. Hindi mo tinitigas na ng loob mo. Tingnan mo ako. Nung si lagi nasa club, isang araw pinuntahan ko siya doon. At binura mula ulo hanggang talampakan. Mula nun, hindi na siya nakalitaw sa club. Hindi ko naman kaya gawin yun. Tila tapos na yata ang sabong ah. Yung ka nanalo. Nalalaman natin sa Kevin. Alam mo, Siling, dapat hindi ka masyadong nagtitiwala kay Kevin pagdating sa pera. Pagkakatulaan siya. Pero alam naman natin mainit ang pera sa palad ng mga tao. Huwag kang mag-alala. Kevin, Aling siling, natalo po tayo. huwag kang mag-alala. Nanalo mo sa oras. Bakit ka malungkot? Parang hindi ka rin naman natalo ah. Kasi nga, nanalo na naman sa talas. Ano naman, hindi lalo siya malulunod sa pagsusugal. Malas ko. Di na ako magsasabong. Ha? Ang mukha mo? Visit eh. Sinusumpa ko na yung sabong na yan. Hindi ba nanalo ka? Lalo na naman ako. Huwag mo akong ulin, alam kong nanalo ka. Sabi sa'yo. Esteban! Ay kasi Ling, baka si Esteban na na-open. Nga pala, sabi ko sa'yo, huwag ka matitiwala. Ano ba yun? Hindi ko ako lang magagawa mo matakaw sa akin. Magnakaw ako? Oo, yung pera ibalik mo. Ano po pera? Yung dala mo sa sabungan. Natalo po eh. Sinungaling. Kung natalo ka, edi sana panalo si Kulas. Pero natalo si Kulas, kaya panalo ka. Kumusta ka ba kanina? Opo. Kanino ka naman nagnakaw? Kay Aling siling po. Ninakawan mo si Siling? Hindi po. Pinapusta po ako. Siling, ayaw mo ako pagsabungin pero ikaw pala sa bungera. Hindi Kulas, pumupusta lang siya sa kalaban ng manok mo. At kinakalaban mo ko pala ako. Hindi, huwag ka magalit. Pumupusta ko para kahit sino matalo, hindi tayo mawawalan. Kahit sino palang matalo, parang wala rin. Teka, dumalagin muna natin. Saan mo ba dinala yung pera, Teban? Aba eh. Talo talaga si Teban. Ha? Talo ang kalabang manok. Ibig sabihin, ikaw ang nanalo, ibalik pa yung pera. Siling, sa kalabang manok din ako kumusta. Ay, lalo na gulo. Kumusta ka sa kalaban? Oo, pinilahin ko yung manok ko. Gusto mong malamang, pero ikaw ang nalamangan. Natawa pa. Baliw ka ba? Ba't ka natawa? Sapagkat ako'y tuwang-tuwa. Shaning, dito na kayo maghapunan. At
imbitahan mo na rin ang ating mga kaibigan. Sige, imbitahin ko na sila ha. Bye. Ganda ka. Oo. Inday, Teban, ihanda niyo na ang ating hapag. Talo na nga tayo. Ganda ka pa. Hindi na bala, ipag-iriwan natin ang iyong huling paalam. Huling paalam. Oo, di ba nangako ka? Hindi natin kailangan bumili pa ng ating iuulam. Bakit? May anim pang tinali dyan, niluluto ko na lang. Ay, nangako nga pala ako sa'yo. No? Mga kumare. Diba, nandiyan na sila buksan mo. Tuloy po kayo. Oh, sorry. Hi, ako kayo. Ako kayo. Pero na, nakanda na sa bag. Tara na. Ano hinanda mo? Sarap ba yun? Niluto ko yung anim na tinali. Wala. Ano? Sigaw, oras na para manok. Salamat, honey. Bago ka pa man maganda ng sinaing. Pag-uusapan kung ano ang plano tungkol sa laban niya sa manok ni Congressman. Kailangan pangabong mo'y ikondisyon para sa tupada. Hindi ka manehado, inom ng vitamina, bigay ng Wala talaga. hindi mo sigarilyo, ibuga sa iyong alaga. Maling ka na naman. Masimasin, nagtatampo si Mrs. Di na siya napapansin. Tama, hindi ka na magturing ang panabong na siya magbibigay ng kikitain sa maghapon. Kahit may opisina, magsasabong sa gabi. Pag nanalo may tinola at madaming salapi. Tagisan ng lakas, ilabas sa alas na panderby para magulat na ang lahat. Ayusin mo ang tare at baka ikay mayari. Pagkain mo sana bigla pang magdadali. Hindi ako nagsusugal, ayokong masakal. Kahit na ang manok ko pa'y umangal. Sige lang, dodges na dodges. Baka makonsi at madali ng solid. Kapag meron o wala, saan ka tataya? Sunod-sunod ang talo, hindi ka na